Magsiswimming ka pa sa lawa na sobrang ganda pero may tinatagong hiwaga. Nakatagong lawa, meron daw mahiwagang bantay. At para sa mga eroplanong pasaway, napakalagin daw ang naghihintay. Sumisikat sa mga turista sa South Cotabato ang Lake Holon na muling nagbukas last year. Pagkakataong sinamantala ng Laagang Surang, isang grupo ng vlogger farmer kung saan kasama si Ryan Chris. So welcome to Tivoli South Cotabato. So it's actually 10:22 in the morning and mag-start na po kami mag-trek papunta sa crater ng Lake Holon. May dalawang ruta papunta sa Lake Holon. Hindi pa kami nakakalahate. So yung trekking actually, according to my research, it will take 2 to 4 hours. Tiyagaan hanggang malagpasan ang apat na station. Guys, we're actually here sa third station. So it's 1 hour and 42 minutes galing dun sa baba. Matapos ang halos 4 na oras, narating din ni Ryan ang bunganga ng bulkan. We're actually here sa taas mismo ng Lake Holon. We're in overlooking yung whole lake. It's actually called Crown or Jewel of the South because if you can see here, parang crown yung ano niya, yung shape niya. Ang Lake Holon ay isang crater lake na nabuo noong 1641. Sa Mount Melibengoy, sacred mountain ng mga Tiboli. Na Lake Holon means the deep water, no? Malalim na tubig, no? And this area, no, in terms of cultural studies, no, napapalibutan po ito ng 15 guardians, no, or gods dito sa loob ng lake. May kinalaman kaya itong 15 Diyos na mga Tibuli sa masamang reputasyon ng Lake Holon sa mga piloto? This is a crater lake, kaya nga malakas talaga ang magnetic field in the area. Kaya nga pinagbabawal ang pagputol, ang pagkuha ng mga flora and fauna inside the 5,000 hectares ng Lake Holon. Tungkol naman sa paniniwala ng aming mga tribo, meron talagang naninirahan sa loob ng lake. Kaya malakas po ang puwersa. Way back in 1930s, about sa West military officer na si Frank Parker Russell Morgan at saka si Parker. Ito po ay plane crash. Pinaniwalaan na hinigop sila ng malakas na magnet inside the lake. Lake Holon, deep water, tunay na korona ng South Cotabato. Deserve din koronahan ang lahat ng nature lover.